aking YouTube channel. So, it's 𝚝𝚑𝚒𝚒 vlog or tutorial. So, may panibago na naman tayong tutorial guys. So una guys, open muna natin yung ibis paint. Yan, punta tayo sa my gallery. So, di bali guys, ito yung gagawin natin. Ganyan. So, una guys, is pindutin natin tong plus dito sa gilid. And, kayo na bahala guys kung anong size ng background niya. Sa akin ito guys. So, yan. Ay, mali guys, pala mali yung nakuha natin. So, guys, mali pala yun. Ito pala siya. Yan. So, una guys is pindutin natin to. Ay, ito pala. At yung circle dyan. At mag-draw lang tayo guys. So, kunin natin yung brush. Ito. So, mag-drawing muna tayo guys ng maraming circle. So, masyadong makapal siya guys. Adjust lang natin. Yan. So, kailangan guys is meron, pag magda-drawing kayo ng circle is ganyan siya. Meron siyang ganyan guys. Yan. So, diba gawin lang natin siya guys. Mag-draw lang tayo ng circle. Meron siyang ganito. Yan. So, yan lang guys. Anong alisin guys is punta ulit dyan and off nyo lang. And punta po kayo dito guys sa box and add layer tayo. At punta naman po kayo dito sa brush and pindutin nyo yung bucket. Yan. At mamili na po kayo ng color na gusto nyo. Lagyan nyo siya guys ng ganyan. Iba't ibang color para mas maganda siya. Lagyan natin ng pink. And yellow. Lagyan natin ng yellow. Yan guys. And lagyan din natin yung sa gilid-gilid niya. Yan. Dyan. At yung may parang mata guys dito. Yan. Yan. And yan guys. Tapos na guys. So sana guys nakatulong tong tutorial ko. By the way guys, don't forget to like and subscribe to my channel. So thank you guys for watching.